Ayan po. So paano po? Ready na kayo mga idol? Alright, good morning po. Alright, dito po ha. Okay, magkabagyan ako sana eh. Up ka. Oh, one, dito, tulog, ako bugat. 1, 2, 3, release. Kabog. Yeah, kabog. Kabog, boy. Ayan po, good morning po. Napakarami pong ibon dito. Kasalukuyan po ito, naglalabasan po yung mga ibon natin. Bayan ang gulot. Ayan po, ang daming ibon po, sobrang dami. Good morning po sa inyong lahat. Continue, gulot. Good morning po. Ayan po. King Budoy, good morning. Yo, what's up mga idol? Magkarga tayo sa BBC. Yo, nahirapan si Cousin Jojo magbanggit ng BBC mga idol at yun ang mga idol. So, magkakarga tayo ngayon sa BBC ngayon mga idol no, at yun ang Saan karga Binalonan, Pangasinan mga idol no. Pangasinan, 101 air distance mga idol. So talagang napakalayo na ng mga idol no. At syempre mga idol no, isasali natin mga idol yung ilan sa ano. Isa lang. Ang nag-iisa mga idol, isasalin natin sana sa BMW motor mga idol. Kasi kukuhain ni Cousin Jojo yung mga idol. Bagay na bagay pa ng mga Cousin Jojo mag BMW mga idol. At mga idol, so tara na! At baka maunahan pa tayo ng iba. Let's go! Sa mapagpalang gabi mga idol no. At yun nga mga idol, dito tayo ngayon sa BBC mga idol no. At ayun mga idol, ano ngayon, Binalonan, Pangasinan mga idol no. At yun, 101 kilometer air distance mga idol. At yun nga mga idol, sobrang layo na talaga mga idol no. At yun mga idol no, at ayun, tatlo na kapatibayan natin mga idol. At yun, sasali tayo sa BMW na motor mga idol na sasali. Talagang dinumog yung mga mga idol. Talagang sobrang daming tao ngayon sa mga idol dito sa mga idol. Loading station mga idol sa BBC mga idol no. Talagang mga idol, napakalakas ng BBC mga idol. At yun mga idol no, talagang solid yung mga papanris dito mga idol no. Ayun, kung walang-wala ka, magkakaroon ka talaga, maghanap ka ng paraan para makasali lang mga idol no. At yung mga idol no, kahit salimpusa lang yung ibon natin dito mga idol no, isasali natin mga idol. Papalag yung mga idol no, pinakain natin ng tayong mga idol. Malakas yung ibon natin mga idol. Ayun na si Cousin Jojo nagtatalpak na mga idol no. Ayun na. 101 kilometer distance mga idol na, sobrang layo na mga idol. Ito sinali mo yun, Jo? Malakas ang tiwala ni Cousin Jojo sa ibon niya. Ayun, Cousin Jojo na Lopman ng Aliana Lop. Ayun Lumalit.
Ito, isa. Ano, papadagpakan natin yung ating mga idol, no? Ayan natin na. Oh, hindi. Sa akin yan. Puro to. Oo. Puro. Si... si Biggie Mola, nirelax muna natin. Nire-ready muna natin, no? Puro to, no? Oo. Akala ko mo. Ayun mga idol, si Bibi Mola mga idol, tinalpak may Cousin Jojo mga idol, no? Pwede nalagyan ng sticker mga idol. Ayan. Doon na pwede takutin mga idol, no? Mukha tayong snatcher na ito mga idol. Ano mga idol, sabay-isa pa naman tayo dito mga idol, no? Yan. Pati ba yan? Puti. So na mga idol, mega shoutout sa lahat ng mga kalababins dito sa mga idol, loading station ng EDSA mga idol, no? Yan, mega shoutout sa inyo. Sobrang dami talaga ng mga kalababins dito ngayon mga idol. At yung mga idol, no? Always pag loading station, pag loading talaga mga idol, no? Ako lang maingay dito mga idol. Yan ang mga idol, no? Maraming mga tropa dito, mga kalababins, mga friends. Ano, shoutout pala tayo dito mga idol. Sa lahat ng mga gusto pa shoutout dyan mga idol, no? Comment down below, tapos mega shoutout sa inyo, no? Yun ang ano. Talaga nakalis na lagi yung shoutout natin mga idol. Pasensya na kayo mga idol, no? Kasi, yan, dumadami mga idol eh. Ano, mega shoutout, no? Si Ronald Gonzalez, no? Kalapatid Flyer Mix and Breeder, yun. Mega shoutout, no? At eto, no? Red Jet Rock, yun. Mega shoutout, yun. Idol, maraming salamat sa inyo, no? At Just La Love TV, yun. Mega shoutout. At kay Green Island Pigeon RC, yun. Mega shoutout, no? Siguro may mga magpapashoutout sa akin na nandito lang eh. Yung ano. At yan, kayo, no? Kay Triple J Love, yun. Mega shoutout sa inyo. At Albert David, yun. Mega shoutout. At kay Pablito Marsan, yun. Mega shoutout, no? At kay J Farms TV. Mega shoutout. At kay Jason Lino at kay Mark Tonga. Mega shoutout sa inyo, no? At yun na, maraming salamat sa inyo, no? Sa walang sawang pag-suporta sa munti nating channel, no? Ano mga idol, no? Talagang solid kayo mga idol. At sana na meron pa tayong mga kalapads dito na na i-support yung munting channel natin mga idol, no? Oo pala. Ano sa akin? Ayun, meron. Anim. Yung. May bandit sa akin? Ba't may bandit? Siya? 300 yung sa piyon lang, di ba? Ay, wait lang. Magkano ba yung piano yung sa motor? O, 300. Masakay. Ano pa? Magkano pa kulang ko? Hugot kapatid! Magkano pa kulang ko? Buti may financer ako sa likod. Ha? 55, wait lang ha. Ito, baka murahin ako ng asawa ko. Mga idol na mega shoutout mga idol na sa mga kalapad, sa mga gilid-gilid mga idol. Ito yung mga solid mga idol, no? Dito yung malalakas mga idol, no? Andito lang sila mga idol. Mega shoutout idol. Sino ano idol? Sino shoutout natin mga idol? Shoutout boy J Matigas and Ricardo D. Yun, mega shoutout, no? Mga solid dun ha. Mga solid yung binanggit ko. Pero pa ba mas solid dun? Sino ba? Mga UV, mga UV. Ikaw lang talaga yung solid, no? Bibitin tayo. Sabi pero solid. Okay. Ito nga pala. Wait lang na. Take 3 tayo na ngayon, no? Take 3 tayo. Yan mga idol, sa banda rito mga idol, no? Maraming mga kalapatis mga idol, no? Tumatago sa dilim mga idol, no? Yan mga idol, solid talaga yung BBC mga idol, no? Sobrang daming mga kalapatis dito mga idol. Yan mga idol, no? Sobrang daming tao ngayon mga idol, no? Pero tatalunin to lahat ng ibon ko mga idol, malakas yung ibon ko. Huwag ka tumawa. Oy! Oy! Mega shoutout kay Noni Mola! Ano? Noni Molang! Ika lang, parang pagkano mo dati, agamolak ka na. Yung ano? Boss! 1,000 years later. So, ayun na nga mga guys, no? Isang magandang umaga sa inyong lahat dyan. Ayun na nga mga guys, ako na muna ang nagbibideo ngayon, no? Dahil si Aliana ay tulog pa. Dahil wala ngang pasok, nagpapahinga. So, ngayon mga guys, maghihintay tayo ng mga ibon natin. At dito ako nagbibideo sa mga
inahin na mga ibon. Ayun mga guys, wala may laman dyan, kukunti lang. At ito mga guys, si Kadyo mga guys. Ay Kadyo, good morning, mag-hi ka naman sa vlog mo. At ano, walang hi ha. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Ay, mag-hi ka dyan. Hi. Hi naman, dito, harap ka. Yan, magpapakain siya mga guys ng ibon niya. Yan. Ito natin, Ayan. unahin natin yung may sibong. Yun mga guys, nga pala yung mga inahin yan, mga sibong, ayan siya. So mga guys, na maghihintay tayo ng mga ibon natin na Ayan na. kinarga kagabi mga guys. Nagkarga kami kagabi sa BBC. Ayan mga guys, ayan. Ayan. Umikot lang, umikot. Ayan mga guys, oh, ayan. Ayan mga guys, yan, ayan siya. Bakit umikot? Ah! Wala na, siguro na sa baba na. Ayan siya, oh, ayan siya, ayan. Ito na mga guys, ayan. Ayan na mga guys, oh, yan. Ito mga guys, ayun, umikot pa ulit. Ayan. Ah, saan yun? Ito mga guys, ayan siya, ayan. Umikot pa talaga. Sino yun? Saan na? Kasali yun? Ayan. Ito, ayan mga guys, ayan siya. Ha? Ang ingay, ang ano niya, pagka... So, ayan na nga mga guys, hindi pa ako. This one, this one, ayan mga guys, ayan siya, ayan, pumasok ka na, dali, pasok ka, dali, bilis, ayun, bilisan, Pao, tulong Pao, ay cellphone Pao, dali Pao, oh, Pao, dali na, tulungan mo muna, andito na, magkikiskis na, dali, ano din, ayan na mga guys, ayan, nakuha na niya, ito, ayan mga guys, dali, ako magkapot sa ibon, ayan mga guys, oh yan, yan mga guys, dumating na 7, anong oras Pao? Yun, nag-clock na. Anong oras Pao? Anong oras na nga? Kuskusin niyo pa. Ay, really, tapat mo dito. O yan, kanina pa ayaw bumalik ka. Just check the sticker number and the mobile number if it's true. Ayaw? Ha? Check daw yung ano, Yung alin? Ikaw? yung number ng... Ay, ito pala, oh. Hindi ko naka-register daw ba sa inyo? Ha? Shush. Yan! Anong Ryan! kailangan kong gawin Ryan! upang malaman mo
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo